juga bawa. Atau may pakai Aisyah. So makapagin mga pagkakas dia YouTube. Ako kasi hindi pa rin ako nag-microphone. Kahit ko ba ang pagkakas sa ekwan. Masasa kay Ustad inshallah. So yung matang na isa ko na papatukan. So kapiya. Kisah-kisah dia wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalian diberi intervensi hari ini pada tahun itu. Tahu Ustaz, dia mau Alhamdulillah Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pengeringkan muslim wallah Bagiakan ila aluman dan iman Abatan dan membudia dan kebersamaan Salam alaihi dan barakatuh. Jaga ila aluman dan iman Na isang naya amak dia alumin mga muslim Bantu kumadakan papadan saya Allah subhanahu wa ta'ala alimu'min. So alhamdulillah penamatan Allah tahun memiliki bagian kali bulan muntakatan. Papadan mana Allah subhanahu wa ta'ala sama baraka umina mga liwangin kahiyatiman nasa katanungan na pinuwatan mo akalaan tanong inamala amakwatan mo sa liyan kung pamamaling Allah subhanahu wa ta'ala. Tanong ang iyang kaniyalan din at alubot na sinna yang ito sa liyan kung taon-taon sa ipamamalian Islam. Natamtuaya kung malaikan liyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah bola saya lagi putua Dugan Allah subhanahu wa ta'ala sa darajat. Dugan Allah subhanahu wa ta'ala sa pangkata lagi putua tawag Dugan niya lagi putua ni kapaganan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalian yung intro Inaliliyan kita na ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ibu Allah subhanahu wa ta'ala susilat mga mga tawag niya maratiya apan si mga mu'min. O di naman kung mga tao na susilat mga tao adilan pagalan isuin mo. Kemudian dengan pagdanan na dia untuk agama Islam sa darajat mga pangkatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Benar mo paman na dia kaya ditanulubikan kelupakan apaman na ditanulubikan tenutalawa na mungkin tanong sa kabantunan mungkin tanong sa karasaya kung na dia putumang makapirasa itanong na malaman na sa kekuatan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y kailangan na dia kaya hinggang mga pamaman na pusaramaya sa panagtaman. Nabaya paginaya tanong na dia putuan isultan niya sa mga tao. Kaya paginaya tanong na dia putuan balas si Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kutuang dia pada abelas apaman na makaputus si watay dunia si mga tao pagdanan si mga pamilya.
kutua sa dunia. O gaida dia kutua paman na pagkapon na balas sa Allah subhanahu wa ta'ala gitu mana. Gitu mana dia kutua paman na balas sa tulak sa Allah abu gitu mana dia na lumakutan-tan. Naman lagi kaya kapagalan sa ilmu. Dia kaya kapagalan sa ilmu na isa ialiyok na Nabi Muhammad na lagi po paman na sutaw at dia na lulus iwalay niya kapagalan sa ilmu. Ayah satu pakai pakanan niya sa ilmu kawalay niya nagukiyas niya sa ilmu kadarpa naglugadan sa kanya sa ilmu. Nafahwa fi sabilillah nagyan kutwa tao nagyan kutwa kaya pakalian sa nagyan kutwa walainya dalam iskanyan o pamanalunyan ako sa nagsiku Allah subhanahu wa ta'ala taman sa limakampunin nagsiku walainya tato ayang mananian na madagalakalbihan pamanyan na mialiw nagyan kanyakap kaya orang maganan sa ibu sawag sa ibu kasulastan na nilang pamakutan Nana kita rekan dan Hussein yang kaya programatan usaha kaya dan mengatakan maganayo tuwagutan alwilangan dan dia untuk kalimat tertarikh buat kita welcome saya nana ayam kata saya yang dia untuk semua dan utama lagi di Israel si Baisa Pres si Hanzamir nama dia atas nama pengamatan rumah. Nah, insyaallah na ito pa kaya kasali ang gananan o pagalitan ng si Haji Ali. Pada pendapat mata ko naglimot pa ay SPK kaya pagalitan at tuwagutan lagi yung kanya Ali lalo. Paman na nadapangandaray mo ang yakatan ni Masaya si Lukman Bulo. Sila yang miyakapasan sa Madinah, Al-Munawwarah, sa Saudi Arabia yang dia pasadian na kuliah syariah kuliah syariah na sekali dipanggil paman na pagkakuliah ng sawas na makapasat sekalian na yung kailangan na tanong ninyo bagian pagkusinya na ako pa kaya paman na siya makapasat yan na magitan sa mga pakaisal kanya masuk bagian paman na mga pakaisal ikan dua paman na makalim tanong na yung pagkakala na mantan maguntan mas alim ang kumayan ang yasgar ang kulay asin ko po na pinagapan sa Al-Quran sa mataan mukarama. So, nagiging naman po makapasan sa kanya na muhadara na awal dalam oras kagigiman po na paman sa pagtutuloy roman na insyaallah na ibigay mo po ay niya na mga pakaisal Al-Quran yan masin ko ito mga pakaisal si kuya madami na patawiran na ayalas matatag ko saya na dia po Al-Quran na matatag ko saya sa mga ulama tanong na sinapun na siya adab buhay na ayaw lumamia na kapunatan ng imayang ulama tanong magiging tanong pamakutan na yung kaya oras na tuwag na na dia po pagalianan si Haji Ali at kaya pagdali ko sumay kaya madali na hindi magaganda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sirentang sebagai kita masjid pengalaman miskan maupun padaya dapat menderaimu sa dapat tadi umatnya saja kaya kali dimutenu na lupa sulang tanggal Ramadan sa sudah mengadakan kami ketua mengubah yang menghormatan saja kaya darpa ayat ini nasihat ketua pres arunya ketua pabaya sehagia biar masanya yang menghormatan yang kabais nah kebiasaan ini saja kaya
yang mananya nangapagka-bulus ay nagkakan mga pagaliran sumama kuksan pagaliran ng mga dito na mga buli na sa pagpupanang utama niyo na ikurmat ang merka ng mga puso kalimitan ng pagpipya ginawa sa pagkapulis na miskano sa kanya pa sa dia akan mampu di mga ilan kali miskano lang makakuha ni mga ilan nyo so mga kuya na pulis kano sa kalimitan ng pagpipya ginawa sa bugyan kaya mga pagayag ng mga dato na piyanagan ng mabuha yung kaya darpa sa pulis kano sa kalimitan ng pagpipya ginawa ayakan ang pagkapulos na ng kaya mga pagalitan ng mga agama at mga gagayon sa agyan kaya mga yan ang kalimitan dito po pagkakulang sa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang utama panuntunan dari utama panuntunan wali dari pagalitan sa jali ay naman ang lagi untuk apa pagkapulos sa ilan saya dari darapatan naman ulit sa kaya utama yang panganak na problema sabot sa kaya utama katatag saya itu apa analis aku mengakukan sekalian di general sekretari saja kaya darapatan na kaya paman na matawag tanong sekalian paman na wag na mga wasiat yan paman na mapipigirian para kamapiatan paman na mga tao sa kaya darpa na nainong paman na sekalian yan yung mga tanong mawa nakataya duwag iswari mo lang yan na may umur na hindi pagdadagdag. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagalitan ko ng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk lagi kaya kaitan sebagai gaya mga watatan mga pagalitan o mga ulama may mga pasasi sa gaya malang na may mudway malang na isya kagalitan o Rasulullah araw ko yung galing gina ni Kiyapa Kaburata wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuan sa Madinatul Munawwarah ginagawa doon si Buhay Mandanian na Masjidul Allah Subhanahu wa Ta'ala ginagawa Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araw na yung mga pasagamit kay Madam na mga amantuk mga naman sa nabaw managawin naging kay Madam na uli na ulang na itu mengatakan rumah itu yang keluar persenan untuk yang malah yang kayak yang pada rumah yang sih yang kayak kata-kata mana dia perlu masuk itu bagaimana itu sudah dosa misalnya kayak masuk atau yang kayak benda-benda masalah dalam sekian kayak model yang kayak mana corona isolasi yang mana yang yang sudah bersabut ini na balang na pakasih mengenai gaya waktu cuma ayat yang mau mengenai badan yang apa-apa mengenai misalnya perlu nah ayat lagi yang gaya guna na yugasan sa gano'n ay malang na pagtutuntuan na utong naging pagwag niya ay malang
niya bukan na po na kayamanan niya na masjid o kasulsi upay daw na ayaman po niya na ayaman na niya na utak. Ayaman na niya na upaman niya mo bagan na ikalun ulit naman sa utalo niya na ayaman po na nakami. Abay ko sa inyo na mapakaya po na inyo. Ito lang ang iyong kamanok. Sa iyo ka, Yori. Okay. Na yung kung ka manataw, di ba naman pala na si Juan ka, di ka pa pang sa iyo naman, na inuwa pa ka, ito na sa balas. Iyan mo ito ang iyan ilaw, iyan mo ito ang ito. Ayaw man lang na malang na iba na sa iyo, ayaw man lang na iyan ilaw. Ayaw man lang na iyon na. Yun din sa pagdalaman kita ng simbawa, ano mo na terbutan pa mga taway manan na tuloy di Allah sa ibaduman. Ginali iba man po mga tao. Iba mo mga tao sa grupo apatan sa iyan kaya ano mga Allah subhanahu wa ta'ala na ando man ay ibagat na natuman po mga tao. Lagi ang yung may malag ay sa pagalitan ng mga kamudahan. Kaya malag na aliktan mo si Ani, ay malang nag-iso, ay malang na umana ito asigya sa kanya na pero na ito anniversary ng salamat sa anniversary ay malang yan na ruminigan ng Allah yung kaya nilagay sa upan naman musika ko maging ito ang mga pagkita ng mga sabar ng Muslim ay malang na pagbuwan na yung kamangalin nagigay mo kasi na sa kari upos na siya malang na mga bumulong. Sabab sa kanya, mas kita mo na makan na di kayo kita sa lima mo, di na lima mag-usay si Iwan mo. Malagyan niya kaya ang grupo, kaya na umatigi o ay aman hakis na malang na pwede mo sila sima. Wala ka kanya malang na kapagin ka mo. Alam mo nila na mga bumalagwan. Ayaw man na na hirapan na ayaw man na nangitagi mo ito awas. Ito'y taranasyon mo mananaw. Aso alas 10 na imoy alaw na. Uli na imoy alas 10. Ito siya mo na punta ka na may anaw sa punta alas 10. Kailangan natin gawin ay malang na alas 8 ay malang na may ataling mata. Okay, naamay na tumaling niya ito. Ay ginagawa ng Jumat na di mabibigyan kaya maski. Kaya mati na yung malang na mapapamamig na kaya mga tao. Na yung kaya malang na tigil-tao. Sa kaya na mga pamagil, kaya mga tali mo pa, doon kaway ay nangyayari pagkaya dali. Malang na sa kanya mga ulama sa kaya ito ang masubuan kaya maski gano'n. Nah, biar ada biru naik, lagi ada apa kalian buat. Ada yang biru naik tahu, aku nalar, atau kita lagi ada yang tenu, kuai kalau support tanda sana. Lagi dia kena tahu yang bersih, dari na apa kalian na haji, kuai lagi kita makan dengan aku sebenarnya, kuai na ingin memberikan barang yang aku support kalian dari apa kalian kuai. Kira pernah makan na masalah mga sibilaya, igilala na magkatawa ng siya na susuporta kaya buta pagkariya ng luwa ng magsangka siya ng laman. So, ayan naman. Kaya malang, nagkawas na kaya malang na piyalaga naman. O kabumuligang kaya malang na isi. Isa yan kaya malang na kalimutan o takatan. Kaya malang na kaya pinuwalis ka kaya malang na walang naman. Kali malang na ano yung gawin masih na yung malang okay kakapyan malang na pinaraman na kamu alawan na bagret ada mga darero kaya malang naging kaya mga pagret na makustad sa pagkitan ng sipon ay malang na mapagkitan ng yung kapapyan
Masya Allah, atau mau mampir. Atau mampir yang ketua Aruya, yang kaya pamana buruagan berdasar Roma saja ketua pamana wasiatnya. Ini mungkin yang saya katakan bagaimana yang utara berbeda makasih kita tinggi. Kalau mampu dia kaya mana yang ada tak ada yang tahu. Atau yang kalau yang ketua bisa Roma dan utara saya, sekalian baru dia presiden saya kaya dapat dan pengabdi Islam Adariku si dasarnya kau kira kami tuan dalam pengabdi saudara. Subanda yang membiarkan anak puntan sekian kaya mengatakan tuan ruang yang untuk isap puntan Asia alim untuk guru ayo tua mampu mampu sini secara ketemu nampak apa sekian tuan mana di mafia pembinaan tunai apa guna agar ketua posisi saya kayak ukuran teman tunai apa pihak sumber bawah keberatan Islam saya kayak para sumber dia kayak lagu dan ada dua bis supaya namanya namanya pokok dan ini pada Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ja'ala al-muslimina ikhwatan mutahabbin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tatakhallasu biha minan naz'at wa na'lamu biha afdal darajat. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu وخيرته من خلقه والسبيل بين عباده القائل الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا أهل الأرض يرحمكم من في السماء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ma'awilah Allah katawan tanwa ya kaya matatakutan sa dunia nasuha besud lagi ang goto ang mga oras di ka pa nasunod sa bigyo ang goto ang kadudundo na bugyo mong kakadugawin. Jika pakasih mo bagi mutakadulu ya butuh mutakadulu naon asatan ko sa dasugilo pagtan ng mga ginoo ka mga pigbiyan maana asatan mo penggalo bagi ang utangani asing ko ika sesuatu Allah subhanahu wa ta'ala ang gano yan ututan mo sa ikaw kapagatan di kumatano sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kanang tawagin kaya dunia katatagun siya tutan.
Kama saat tanong na bunga di dalapan tanong na sumasakat at ako tanong si Sagyan kaya niya urupa na si itanong ko naguntaman. Si itanong ko naguntaman api ang patay tumintaw tanong si sa dunya na si pagilay ang iyong buta para ang iyong buta ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nautangay yung mga pag-aoras. Maya kay ito ini namasa. Imatura ayaw kong bani sa anak ayaw niya, naging mong kapigay pa niya na tama na ikutugin taon niya si Saging kaibin niya. Now, tama na ini, mga ripon Allah. Naipugisir tanong sa ginawatan, naipugisir tanong sa ginawatan, na ada tanong matatama na kutubay ako sindok ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ada tanong matatama na sindok ang amal. Mga ganun, ada tanong matatama na sindok kaya ako pandoon. Allah subhanahu wa ta'ala pandoon magamutan ng agama Islam. Dia kaya niya mga ripon Allah. Nakadir Imam Ahmad bin Hanbal natigian dunya daru amal wal akhiratu daru jazaa faman lam ya'mal hina nadima hinan. Nakadir Imam Ahmad bin Hanbal natigian kaya dunia mangoripun Allah nadal pa ini akan gelap masa kita akan gelap. Ayaw nanyan na panahon naman kami magmama. Siko masakat at ang mga sisagin kaya dunya. Kadang pa ini akan gelap masa kita akan gelap. Fala takamman ang mutakadum fa innaha hadaratun zaifa. Ubang anong pagkiling marungan na rin tangan sisagin kaya dunya. Siko kasimbulan niyo kung Allah. Wal akhiratu darul jazaa. Nah, soal mana mau riatin Imam Ahmad bin Hanbal na ora surat apa mana sa ibugay wallah. Sumali kami yang pasaguri kamian. Ibagaynya pun nabi umum baripon sa katuyo na bilubag ang yang pasaguri sisagyan kaya dunia. Natama kong kanayan. Nagbilay niyan kung ibugay wallah sisa ano nga mo risiko sa kapag-urutan ko hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam ya'mal hina aw huna sajad ibu Imam Ahmad bin Hanbal sa tawag yan pagsisagil kay dunia daripada nilubangan daw nilubag sa ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Tiada kita Nabi Muhammad nasibay Allah nabi mahinat napasenggit dan sama laka sendiri siku kapuratan naman yang siku hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan mga ripon Allah suka pasagudu mga gawi mga ulang-ulang mga rapo di ka pakasasami sa biyong kata mga kukurang ay makurang-utang ni manto kapapantagan si Sayyid ka Syahrul Haram Syahrul Muharram agipan sopan bitul Nabi sallallahu alaihi wasallam bitul Allah subhanahu wa ta'ala ashhurul hurum ay paganayro Nabi Mutadul Qa'dah Dzul Hijjah Muharram Rajab nasita ni mantok kapapantagi si sagyan kaya bugwaran na bugwaran Syahrul Muharram agi susasalaan awalan mengawin Allah. Na aya patuloy sa manusia kay Allah. Amalan ta si pamimikiran na dapat masagot niya ng kamapian si sagyong kahit dunia. O di nasimba, agad yung maapre sa iyong punta sikot Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang nagalabag sa mga pipya mga ripon Allah. Nayakadyan po Allah natigyan man amila salihan من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Nasaan natin Allah sa gilabag tao. Ang gilabag sa gilabag kamapian. Mindagay na onta, mapahuli na gubay, palanakyan ng hayatang payiban na pangapagitaw ng yatig Allah sa kapagitaw sa kamapian. Ayaman na yung mga Allah. Napada sa amin tafsir ng mga mabasir sa gitna ang kapagitaw mapiyasi sa kay dunia. Narang kumaging utak mapiyasi sa kay dunia. Pero nagyang tuto ang kapagitaw at budaya. Katatagan na. Pero nagyang tuto. Aris berhala. Pamagawin Allah. Rizki Allah alam na halal. Na ayaman ang mga oripan Allah naging punta kasultan Allah subhanahu wa ta'ala. Kala natin siya ng ajrahum na ibigay natin Allah subhanahu wa ta'ala subalas ng yapasan ng mga tao ng ginubad sa mga pipiyan nila. Si isa alungan na mawri balas, mapiya balas. Si kungani, mapiya niya pasalira na ginubad si saging kaya dunia. Ayamanan niya ng oripan Allah. Nagyan kaya galabat sa galabat ng mga pimpiyan na ayat na bunga-bungunaan kung kagatawan ang tanong si kung pakukuran tanong. Katawan-tanong ano ikapatay tanong. Ano ikapang bilagag yung tutuan yawa yung mukabay ng manusia. Naumya pasalidan sa galabat niya si saging kaya dunia. Nasisa niya pertama sakit dulu dengan pengumurian agar berbata lama. Natelu pangun. Dia berbatu apa dengan saja bertua. Oleh ada keinginan saja untuk manusia. Naya bukan benar dia untuk hati mak apapun saja untuk bertua dia untuk manusia. Ayah pada ayah apapun saja untuk kita untuk manusia lagi untuk pemilihan ahlu. Yung utak pamilya niya, pag-umutan nila. Inulong nila sa yung utak pakuburan, ha? Wamano, ikado na yung utak tawag yan. Ako na yung natin, yung utak tawag yan, dapat sisagin kay dunia. Dapat sisagin kay dunia. Naparusan dulu sa yung utak pakuburan. Pada terakian, na ito tidak sa yung utak terakian. Okay, dahil yung utak pamilya niya, nagug yung utak tawag yan, nakusod. Wayabqa amaluhu la yabqa nabra urikun Allah. Nagyan mo to nabi na pasaja mo to urikun Allah ay niya mo mipugbuda sa timutan pakukuran. Guti mga urikun Allah. Yang kaya masa amak membataka pagitaw sa dunia na pasalita ng sikit sumani ay kasusuat Allah abil ko. Sita naman ko kapapatan ng sisagyan kaya ubon mo si na ayaman na agilobag sisagin kaya napsig daging kaya mga ragu-ragu boy kapag kaya dumugan na ragu na maturo tayo kapag kaya matula dito na mga dito nila nasing masagyan mo takaputulong isagin kaya ragu na kapag kaya mga ragu na Allah dito na sig mga dito nila niya pasad ang manisan na yan tagutin sa iyong punta pakukuran niya Allah Allah masa ini naik berkaitan dengan Allah makhluk dan dapatkan masih satu kayak dunia. Kayak masa kita menguripkan Allah. Na ada binakadang nasi kumang manusia. Namin itanya benar yang buat aku bayaran ku dunia. Yang itu sebuah bayaran ku simbol Allah Subhanahu wa taala. Minta dia tu bagi buat bayar. Uginawa yang sisanya pas disini ku dunia. Namanya itu sebuah bayaran ku Allah Subhanahu wa taala. Nawa paghaji ikilong kaliran ku kapagatan pembayaran si ku kapagkaliran. Ori panu Allah ay pada mi anoy. Pada mga agun ko sa sakit kay dunia absidagin kaya masa di datana yang kaya miramay tanong pasagin kaya kuguragun na pada sa mga agun na naging utama mga parang mo ipapataway Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kakasya pa rin Allah
kung mga farako, data na mga sambuya, naginagidanawa niya nagilpo. Korea niya nagilpo ng mga sunnah. Nasukyapan to awagama, sisagin ka na ng mga ala, apito yan ang mga ala agilpo, na kinabasabot niya managilpo ang mga agilpo ka mga pipiya. Benar itu malam ini semua lagi orang sambuya. Kapan kapan sa sabda, kapan masa si orang membuat jihad. Okey, dah suatu mata semua. Nak kenapa saya mungkin bagi agil bukan mga pipiara, kung agil bukan langon agil bukan mapia. Padu lagi untuk al-adil yang kau tak bagi nunggulan. Pamana sekali pun Allah. Apa pada nama Allah seperti yang bunuh mau tersiku dinamangka. Mau terasi saya mutaki pembantai dengan Allah. Oh, ayat perhatian. Nami akan dunia kafir kutu akan bayar dinamangka busuk bayar Allah. Nami pahidup pada busuk bayar Allah. Ipada nama suka benar Allah. Nah, biarkan yang kutu akan benar dunia. Nah, yang kupilihkan akan kutu akan bayar Allah. Kita bagi. Apa yang ginawa ka namin pagiging tulad ka? Hibugin yung nagkamuta ka na ginanimala singgo. Si isang kaya dito tayo na sa. Ikaw yung naging kuto at taawon. Kung takat dito ba? Kasusulaya. Maadil siya nagtanong yung takat dito ba? Ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumanusia Amari penuangan aman ubay ko ginawa niya. Na ay sabab akan berbegerian nanti sebab saja untuk mga pagaring niya. Ay ba na yan amari penuangan na pada saat Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. So atigil suki paparatian ko Allah. Nasuliran di ka pa pagpadagiran di ka pa apunta-punta nadatara tigin turugan ina ni man mangori Allah ging kota turugan aya pakabanoy niya na turugan na kota pulau siyo kota beringgan dipulis kanya na kaya betul sa turugan nadatar mangona suki paparatian ko Allah kudiran dikat kita bana ikadua ikatelo apat ramana asigo si sakin kaya didatara yang masa nagyong tutuha al-masyu ila salah yung utaking bulalan na nasa kibuto, iba may nilila ko sa kuya. Abi ang ko na ay alam ka. Abi ang ko na iba na nga. Nagbasa ka mo maso sa kuya. Mau maso limawang ko. Miyaw makakiapan taga ka sa kuya. Nagiging mabagal pa sa kibuto sa kuya. O di na oras, tama sa kami bulalan na kibuto sa kuya. Pada bersama kepada mga pipi na giyot ay ikatatul ada. Giyot na kakukuha ka sa giyot na putang kalingon sa mga manusia. Ay mananya kaway na natawag na sa kulang ng mga manusia, mga Muslim. Ako po nakalangon, nagkuwangon. Ala-ala na sadap at ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mana, nagkakita po po mga binasa sa mga Muslim. Napo naman kay mapadaga sa Dios utak kabudayaan amalan ng abalas ablong Allah subhanahu wa ta'ala. Pada sa mga ginugong mga pipiyasi sa kaya masa kapapantagan siya ng tanong Naging tutuwa asyam at tatawu. Yang tuto ang kapamuasa sa mga sunnah. Ay mana niya mga orang mga bansani, mga bayani. Naging tuto akan tatatapak ako kapamuasa sa sunnah. Benita nila po sa Gilya Syahal Muharram. Sa mana na rontan ng kapapatagi, ika-20 misa. Napadal sa mga ala abalas agalabak si Sagyan kaya Syahal Muharram. Naging tuto kapamuasa sa sunnah. Dataragyan tuto kapamuasa ko Yaumul Ithnin wa Yaumul Khamis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nagkuduwayan ang natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mapagipuro ang iyong mutagil bakakan nasa kanadi ko di pamosa. Mana niya mga rikurama nasi ko Yaumul Ithnin Yaumul Khamis
na ipupuro Allah, ipripur to mga malaikat at yung utamani na miya pasal ka agad o sisa yung punta so niya bitrin ang mga gagawin. Katero Nabi sallallahu alaihi wasallam marawahu al-Bukhari natigin naman sama fi sabilillah. Katero Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin asad sa tao amawasa sa sagawi ay kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala suasat yang Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala bainahu wa bainan nari khandaqan tagwan Allah sadat takal agar berdoa apa ditanya Nabi yang mengenara ke jahannam kama bainas samai wal ard sayang abdangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam nada taragin kaya paguntan atau paguli may paguntan na langit. Mana niya mangari ko Allah. Napadawat ng Allah sisagyan ko ta kasi ang sisagyan ko ta neraka jahanam. Kinang ibat pa mga ala agilapag sisagyan kaya pamamasantan mo kapapantagan mo amosi o di na ulano lang o di na rago. Naguyamala nagyong ali-ahsan minal aitam. Padung nagyong kapipigan ng mga aitam, mga ayatim, na padapanan sa simbol Allah. Ay nakatid ng Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan. As-su'ala wa kafirul yatim. Suat sa natigyan. Ang sumisya kuwan na yatim. Kahatay. Ay kinisinya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tatigyan ikapaka aku karaniami kus kapakaran ini rakan si kudang parang si surga. Ay mananya nagyugot tawa si siapnya sumang mata ayat ni. Wa namarani kudang ba Nabi sallallahu alaihi wasallam si surga. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina. Ay amoripor ya pagamitan wa gulu kamapia gulu pantan si sakit kaya bergurang Nagi yung tamad sa iyo ketanang mutual rahmat yung utama kekalimuan. Katawa-tawa yung kaya rahmat yung kaya kekalimuan na sifatan ng Allah, ngingaranan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi aswatana sifatnya lagi yung kekalimuan na masaling dito. Ilan yang mana lagi yung kekalimuan Allah subhanahu wa ta'ala dan pagpaparo niya yung muta kaadinian sisaging kaya dunia yung muta din mo so lima Allah na pagpaparo niya yung muta mga tawa mga Muslim pagpaparo niya yung muta mga kadwa Allah mga pangayaman pagpapakain naman sila sa yung muta igu Allah pagpapakain sila sa yung muta mga pangulan Allah subhanahu wa ta'ala. Sayang mananin mo Allah subhanahu wa ta'ala na apiat ng sugi mo mga tawa mga kafir. Siyurang nilalagyan mo kabayaw Allah. Tiyari ko na nilalagyan mo kabayaw Allah. Na ikakalimusiran mo Allah subhanahu wa ta'ala si saging kay dunia. Ilay naman, ketutan mo anak ketutan mo ang mga kafir. Salah kariyagama, amang anak hitam mo kadisertan mo mga Muslim. Naginan sulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Alam mo pagkakaparuli ang iyong kontakat yan si sagin kay dunia. Okay na tanong na sulimu Allah si salungan na mari na ayaw mo pagkaparuli mo na sa mga tao biyan naman Allah sa paratin si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kafir na dahil mo na nalimo ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mari ayaw mo pagkaparuli kulimu Allah si kung ako hadaptan o hadapan Allah na sa mga tawa ipapada naman sa paratiya ko Allah subhanahu wa ta'ala bigla-bilubag sa gilabag ang mga pipiya mga oripan Allah pada sa limu Allah kalimu Allah subhanahu wa ta'ala na apiyag yung kuto manusia yung kuto tawa alam na kabararu sa anak sa dunia mimbararu sa sisagin kaya dunia mga kabairun dunod okay na upun yan pala daswa Allah mamang nisarila na sabab sa yung kuto limu mga prilaniya katawan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Wah, nami akan musyrik Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tama sa ginawa tayo suruh kira na kiramay. Akan kadustan si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakia sabab sa kaya pagkanuirang ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Ug
Bukit, kami atirin na naging qala Rabbana walamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dasarang kada isa na makulimuwa pa. Miatirin na ito na namin. Niya na lima may ginawa mi. O di kami kakalimuon, di kami karilain apan kami kung mga tao ang nalalapis. Rinila ang siran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa kawin panwapa, nakatawa na yung pagkakapadusan ka, na apya pa nagkikisusubo ka sa kita na naparapadusan. Hoy, nagkumat ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kay prilan kawawagin ka na nakadusan ka. Nakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinakaibu minad dambi kaman la balahu. So tawa niya dito wala lang muda kadusan niya, na datang muda dusan niya ay prilan Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uripan ng Allah, umasipatan maging kanana, kala ilim. Uli na kapangalim mo ako sa lakaw ni sa lakaw, na yung ayaw, mapapanto yan, ayaw, itulad din o naging tumatino na rahma, yung agamatan na nakakakalim mo ay mga uripan ng Allah. Yan na. Ayat katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, natigyan na ترى المؤمنين في تراحمهم وتودهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam akapatila ya ulina rupa no mga tawa kay paparatihan ko Allah sa no mga uripon Allah. Ang mga Muslim seko kita ni kapakaplang tapantay, seko kita ni kakawalimuay, boba yang manisa si saging wala padarinyan, dira di katabang kasibuhan na mga kamapian, kama kalil jasad ating Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang yung butas sa timan abada. Ida sudaka adwan, hingga tinggi nagubi na bangyo tuan saban abadan, o di na anggota abadan, napala yung pagida sama sakit lagi yung koto. Asatiman abadan na datarana sudi kapaging tao mga tao at ipaparatihan ko Allah. Ingiraan namin nagagahay oripan mo Allah. Aawida ka ng pagaling ka mu'min. Napada ko pagawida ka kenapa ka pong pagkasunod? Ayaw masakiton na ayaw na pagkilita kong adaklan na may papaso lagi ang mga kakikaling mo ay may papaso lagi ang mga kakikapudiyay may layman isa yung mga pagaling yan. Amin na naman sabihan ko mga widakal, tiwag Allah, napagbubayapan. Subhanallah, amin sulim. Abiyan na lang Allah sa mga puso, ipaparatihan ko Allah. Kaya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tingala, ar-rahimuna yarhamuhum ar-rahman. So mga tao, mga alay kapadi, makalimu, na ito nga limusiran ng makalimu na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu ahlan al-ard. Napangalimuan natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sumapapadayon mga kadong sa ikugilubang Allah. Yarhamuhum man fis sama ay punalimukan o matatago sa langit ama na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibigay niya naman yung pagkarinaya. Ibigay niya naman yung mga kabarangat at kulangit na po si saging mo tagilupa. Nagubi pangalimukan ng mga malaikat ay kumani kami ang sarila naguling mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uripan ng Allah, yan kami akali mo na api yung tabaran mo sa naigiramiad mo naging utakan mo nagkaparay kalim po Allah subhanahu wa ta'ala. Katawatan si saging ko ito miyaw nama sa amya pantul na at sa katawa mo adi hindi dalaka hindi dalaka sa saging ko ito adarpa na si kumasa kaya dukawiro na gumidang sa kanya sa al-aqsh yung kutuwa kawan miyawas kanya paganta sa sumiyok sa yung kutuwa biya sumiyok sa yung kutuwa parigi aad na igung na kayo gusto mo namili niya naging kaya aso tanima naging kutuwa aso naya ko na kailan niya sa yung kutuwa aso na mitatadula-dula yan naya ko na pingula lagi yung kutuwa mama na piyakain mo naging kutuwa aso saya pernah ayah pernah pada isi sa kitab na ayah inusarya nagyong goto animania bula animania na piyakay naman nagyong goto sa katawas na may panutul na minira syakara Allah lahu wa ghafara lahu na
tiari ma'wallah agin ko tagilubagyan amapia minikalimu Allah subhanahu wa ta'ala rinilaan Allah. Sa katawabay sa mga Banu Israel, amara musabay, miyak kalalaikan musabay, lalo na kalusta na inukitan yan. Pia kayo may naging kesa di mana narinilaan Allah, tiari ma'wallah agin ko tagilubagyan, tiari asubyo Allah subhanahu wa ta'ala si kusurga. Inan, ikalaibala sa giwota kakikalimuay. Kaad na giwota kalimu, si sa giwota pamusungan, umapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kaisa na di panutulong Aisha, karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya kaisa masa na miya kaw miskina, miya kaw sa katawabay, miskin, kubri. Kali ini kita saja mutaka pembagintaw niya. Miya kaw ku Aisha, karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipagulat ayan, panilagi yung lutadong katawawat ayan na may ito. Nabagal na sa kaya para umayran ko karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam as Aisha. Napiyagan na sila ng Aisha sa tulot tama. Nabigan sila ng Aisha sa tulot imanatang. Bagal ta sa pagilay sila ng Aisha. Pagilay niya nagyong kota sa katawabayan na watayan na dumatang. Nakagyan kumakuha niya nagyong kota tamra minidiwalo ng Aisha radiyallahu ta'ala anha. Nagyong kota doon imanatang na minibin niya sa nagyong kota doon katawatayan. Bagal ta na pagilay ng Aisha nagyong kota pigulaw na. Umulaw na ng kota sa katawa miskina. Kubri agubay. Nakagi kumakalagi ko to ng tawatayan ng kutadon di manatama na ayaw wala ko lagi mo to sa di manatama kiniya na ayaw ko na pingulo lagi mo to sa katawa miskina abay na inupagyan ang yung mo to sa di manatama na pingguli yung sa yung kutadon ng tawatayan ilan man nag yung kutaling ang mapapalo mo sa yung mo to sa katawa miskina bay kaya pala naman sa mo sa yung kutadon ng tawatayan Nabiyanutul bu Aisyah siku karuman yang siku Nabi sallallahu alaihi wasallam naya pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah qad aujaba laha al-jannah mata natigu Nabi sallallahu alaihi wasallam amya paturairo mata natigu Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam mataan wallah amya paturairo naging muda kapakasukin sa surga lani manutuk pada sama nak sa baba sa kapakasulog sa surga naging utamaad na kata naging magkakalimuan. Now sa kauripan Allah bigyan niya sa pasibisibihan si sagyan kay dunia. Tamog si sagyan kay dunia. Now na mga pagkakalipati sukat na rin mga pagaling ka ang mga pubri. Oy, kaya kaya nagkatong tanong, mismo mga pagalitan mo. Pada tanong rubuyan ng Muslim na na makapita. Ada kata mga pita na di parautu. Kainutan sila sa giyo telah kumintaw. Ay nasalari po na mabigyan niya sa pasibisibil sa dunia. Ay nasumit ka na bugin ka. Sisagin ka na napagupara ibang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Berbintan ang makalimu si kuman ang siringantan. Kuhan na makalimu Allah ibang Allah ng mga pangalilipat ya giyo ta siringan ka. Ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan la yu'min man bata syab'an wa jaru ila jambihi ja'i dating Nabi sallallahu alaihi wasallam aparatya udila ditaruh bi paratya bi pototau atiuru sa diyo ko tagagawi ama pipiat nawanian ma'awasum asusiringan niya na diserapatay sa kau. Napiray mga tao ito. Ako patay na ang mga mga siringan nila. Nasabang sa miya papas kinanagiyong kuta kapangaling mo. Miyada kinanagiyong kuta kaling mo. Napakilipatan nila nagyong kuta kapanaro siringan nila. Ginan mga uripan Allah. Iadmitan mo. Wallah makalimuon. Sigo sa lakaw, di sa lakaw. Kulang mo kadyo Allah subhanahu wa ta'ala. Anta no maparo yang yung kutani mo Allah subhanahu wa ta'ala sa saging kay dunia na yamalala yung kutani mo yan si salong na mori kalasakan ng Allah dan yung kapakadiray noon kita no di peririlay kapakay aking ayang absidi daw yung ayang mga gawi mga masa
na madakalan dapat kita bermasalah dapat balita tentang simpulan membeli dengan Allah. Now simpulan membeli dengan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ditanong ni kapunugan at tanong sa saking kay dunia. Ditanong diberi lain pada sakan Allah. Kuda niya kapangat Renon. Bubayami ang king kaya at masaya kan mga watayo, mga ulama. Tago ko ni kubida na pumunta bayang ginawa. Para bubayami. Si sarap ko masaya kan kung didataraya darpa. Bilang mo aking punto ang panamuntangan niyo. Bahala sa kanwa Allah si saging kay dunia na maparuling yung yung punta kategorya kapag itaw si salungan na mori. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Langsung siya kaya ginatanang siguro may tangan na. Alhamdulillah balasan wallah yang kaya pagarini o arini o alim sagyang kutuwa kaya pagusayanian sagyang kutuwa mapia galabag ako makutan utaw sagyang kaya bagwaragun tanto to umadaga lagi ang kutuwa miya usayanian pada paman na mi alini na dalil lagi ang kutuwa katar wallah man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Yagutua ayatu Allah subhanahu wa ta'ala na api agitu bi tanu dan tanu. Apa man na tigu Allah as-satau ang gelebek sagelebek kamapia. Apa man na aya isusuku Allah subhanahu wa ta'ala na gelebek kamapia. Sira katanu mga mukmin. Kenapa aya isusuku ya kana gi mo to gelebek kabarata? Uay. Ayat na suguan rakatan agama Islam nagyang koto ay ipakapiatano kebentugan tanoron dia koto paman na ikuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sisa dunia nagiti paman nakabaya rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ato naman bu ibalas yan nati wallahu falanuhyiyannahu hayatan tayyibah napakapagintaw na kanati wallahu subhanahu wa ta'ala sa kapagintaw mapiya. Natiyak siro to mga ulama sa giya ko tayo pada penamia alo ini nagya ko to mga galabag mga pipia lagi nagya ko to paman na kiptunen o tao sa giya ko to mga paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala madakaluto na siin yanin po sa giya ko to paman na usayanian sa giya ko to paman na ar-rahma giya ko to kakakalimway bada mapia benda mapia na maluanus kanu gedaman umia makin kanu antara kawan kita norong benda na kawan wadah mga pakai siyo lagi paman na yang kaya oras tano na adem kena malalambo na pakai sekanu sagi ang tua miya paman siya kaya guru tano kau katawan namin so sembagian nana ana mereka demi budaya dia kutua sembedia wah ana pagaisa kalau dia no pagaisa na sakit pagaisa ana permionia insyaallah ando tu sih nya kasih biga deh wah permiona kan so penagi su pagaisa na permiona kan para kawan antuna ini mau pihak apa mga pagaisa yun nanti na pagaisa dia masari bersai aja nih Si Bays, ba na pakay sila? Nanas kami makaiso, permiyo, basta pa man na masumbagyo. Iya ko to, apiago sa agyan ko to agurutano, agyan ko to apiitiyan na ayat. Na miyaw sa inyo no to ay nitapsiro ng mga ulama, agyan ko to hayatan tayba, pakapagintaw no Allah sa mapi akapagintaw, natigyan na as-saadatus syamila yung ito arang kung makapipi ang ginawa isa ito ay nitapsiro ng mga ulama adna pitero yan isa o tiyanong ganyan na ayaman na yan initulog yan sa biyang kutuwa as-saadatus syamila
Miatero agian ko to agurutan o kupama lagi titindig mga ulama mufassirun sa agian ko to ayamanan yan na katero Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo matao. Tayo biya katano dun. Tayo biya katano dun. Yung katano dun. Abaganda ka sa permi, magatos. Makasunod. Na napakalabu din tanong, ang isang oras na ditano di pamakotan. Inalo yagyan ko to guru tano, agyan ko to mga galabaga mga pipia, tunay ni penggalabag ano tao sa agyan kaya bagwaragon. Isang din na pagapagan na Petro, nagyan ko to adaul faraid, isa siya pantano, nagyan ko to akito na yung tanong, si kung mga paliwat tarakatan wa Allah subhanahu wa ta'ala, nagyan na susabayan, o di na ito na sana ipapaliwat tarakatan wa Allah, na kailangan na masisiyap tanong, sa agyan kaya ayamanan yan na kapsagod tarakatan wa agyan kaya mga masaway. Padalo panagyan ko to atigyan na ar-rahma. Agit ayabo aloy na ko nagyan ko ta paganay na aloy niya na uyan ko ta manan niya nakapusan niya ko ta kakukanin mo ay. Bagay kano sa isa sa giyan ko ta manan niya na mga galabag aloy agyan ka iya gurutan. Nakuna. Basta di ba masuk na kami seminar ko paruman. Agi na bisa ko magi negeri kami. Hari guru. Kaya mga guru tanong na mga tao na nira. Padahal tayo na rin yan, ang mga galbaga, mga pipia. Mga di masaring birsin. Narita din. Anda kayo mapia, nagating bilay sa kimutarak ka guru. Ay importante na manusiran may kaitira, tinanong sa mga pakaiso. Nanakuan, kataya miyaga sa oras na namagandan, na ayat mana tawag tanong nagyan kaya isa ko mga guru tanong si Sheikh Abu Rayyan Ali Asgar Abu Layth si ayam ya pasad sa Al-Qura sa Makkah Al-Mukarramah sa ayam ako mag-usay niya tanong nagyan ko ta usayan huwag matanong Islam sabihan ko to zakat tanong dan tanong ka muharrami man to na miya kapia-pia sabihan ko to itunay niya nagyan ko to zakat tamukian mapakayon niya sa agama Islam. Agyan ka na zakat, na tanong ka ikataluanan rukun agama sa Islam. Paman na ayad na kapya, ayad na mapya si kutawa, miyakanisa bagyan kutuwa tamukyan, na may bagay niya no to, o di niya no to bagan, na naisik sa unu Allah subhanahu wa ta'ala. Isik sa unu Allah subhanahu wa ta'ala, nagugyan ka iya paman na naging usayan, nasid na yung mapia adi pamagusayin sa agyan kutuwa lagi diwa yung mananian ay kadagalan sila katano na mga padagang kagigyan kutuwa kandagang na mapadapanuto sa agyan kutuwa tamok kapandiya katano tao sa agyan kutuwa kapakanin sabihan na kataya buruwa mo iswa yung mananian na microphone na ini pala damerka. Bro, ikaw ito. Bro, ako. Siguro tayo sa ibang kapagpuli na ayaw kape niya discuss na kunabo mo sige manunong pang mga kawasak tamang pun ko mga tuwa pagkilim sa tiapatutan ko hajj na zaka na ubud na ya mapulitan no na pagkilimutan padutan mo ang sa zaka na di kumsip naman na rangkumay at nagyang mga pagkilim sa tingin na tiapatutan na ubud sa zaka pagkilim niya naging ginoy niya na malay kwarta dito yan di kinabuha ko masuk kapisakan kasana lini piyaw mo. Hindi niya nga tao nagpupungking niya ito nabunyar. Amay na kekuatan mo yan. Di kapiyan niya. Hindi na kataong mo naman nakanabakakawas sa kagagudamang kaun nasuntama na kaya patutan amiyakan isang suta mo kaya amiyakan isang tadi ka mo isang isa pa. Na abangan natin na tigo
Tagal. Tiga kan ito, pakapitero ito pa, naguluaya, ay sa kauras. Nakatali ang buwan ako niyan. Na salamat ka, di manaku siya itanong. Asara mamakin oh. Kami ka sipat na kagila, hindi ka pag-ajar ka, di ka tanong, pagkamamala, anta ka, kaya tanudan. Apa jib, tanudan dan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultan. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Salawatullahi wassalamuhu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Reni beta malik daman na simpula yan. Kalilipatan tan agi na min hukukil muslimi ala muslim. Padaya ko kapnar muslim ko pagri niya na muslim. Asalam kanyan naudin ka sumbaga o sukatan yan rakasalungan na mo nagubidin ka. Na ikibid ko na aman ay dapat sala ko pa ko di ka kasumbog na may apas ko na sumimbog ka na sialam ko po ka assalamualaikum at hindi ro ka wala ko isala na sukatan yan ako to sa lungan mo rin nagubidin ka apegin nga ya salam na kalipatan tan wajib na ya kabnar muslim ang mapakan dudul o muslim asya lang pagarin na renipitang ka di kan sa kanusgatan yung open ka sana ko po ko nimbo yan di open ka no ko nimbo yan di na niya timur kata na yang kaya ni pagay na katan mo mauduna pamane ya niya kabilang-bilang mabilang ya tan na aya punuan tanong na sumapa pato kama masaan tanong sa gengge masatan aya mana na dataro kayo saya ko kapuy sa zaka si ko mga ibil mga unta dito nutulabo na bueno untatan siguro dito dito nukubugan sa zaka si tanong puro na sa geng kaya kama masaan tan aya malo naging kaya kandagan naging miya kapiapyo gim miya kapiapyo yung utak kaya pag usay man naging utak-utan kailangan natin diyan na katikayan suguri ulan-ulan na ayatin juga kan na mga tao ang mapangingindo iran so kapakasurga na kailangan dinawad katikayan niyang sumasa kaudin niyang katikay sumasa ipuon ko oras gawi ulan-ulan rabun na udin niyang katikay na da alalaw akarapan yan si usukuhaw na ayaman na ayaw ka din isunyan agyan kaya katikay ay irawan na peso sa mga gupon kisalo no na di kisabutan agyan kaya tekay ayaman na kailangan din tatanudan ka sa oras agusugawi sa ulan kaudin ka katan na so kay naman kung kasunod ka sa surga na di ka pa kasunod sa surga o kung ka kasunod ka sa surga na miyukit sa katanga marunong magiging sa iba at na mga tao kesala paminta di tanurong pedang api suruhin na di niya matawa ayaw ka rin na napira ko na rin iman o di natingin na adjumat mo sa iman to
na peduto sa dinyan titikayan so kapsugid masa. Na kailangan nakatikayan na. Ipo natin mo sa iyang putowas, nakatikayan, ino to. San papadalma Allah Ta'ala agiyang kutwa kamapian tanway pagkasugatan. Yang utakir Allah Ta'ala, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mata na susambayang na ayak kini paturay nun kung mga mu'min na ayak betadiyong na siiran itindig sa diyang utwa-uwas. Na kailangan natin kayang suwas. At alas hindi, panamisimbi ang masaluhod. Aditiri manual. Ketika yan, siya kung mga gawin, na ang tunay kapakapsumbi ang sa Jumat, tadi ka pangkatawan ang tunay. Buat tatanong doon ka na ahad. Tabi, pag nita-dita doon pa. Naugo pa na, ahad na mapatay nga, hindi pa na may sure ba kagi ang seminar? Mata nga, bulid na paya kaya awitan nakapundot. Tabi yun. Na ayaw hindi kaya niyan na ahad. Na suka mapiyan niyan kung kapagaman sa hadapan ng Allah, agyan ang suwal mga Jumat, abon niyan titikay. Nasib man ulan-ulan na kailangan mamuakati kaya nakaagiyang kutaulan nila. Ay ito na kapakapusa nga sa Ramadan, hindi nga pa nakatawa. Uba Ramadan. Nakataya, ulan-ulan ni man ito ang Muharram. Alaman naging utang at ito Allah. Ito Allah Ta'ala. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ. Atiroy Allah Ta'ala. Biar yang yatim Allah Ta'ala suka gagawi yang suka dan kadang-kadang ayatai dua timana tanda. Nah tiap siru mga ulama na tanda sa kapagkagagang o Allah amata ko sa ginawatan mo anading gira-giray ko di ka pakasumbi ako kagagawi ako suka dito. Adu atuhan apa-apa natandai biagrual famahawna ayatan layl pia kalibuto nga miyati ko Allah Ta'ala katanda si ko paguguli na ayak question ro inuto po kalibuto nga wala lisukurihi ang kanurun makarnak ati ko Allah iti tafsiran yung ulwa kaya balo yung Allah Ta'ala kagagawi waraha na ang kanu makadukit. Yung kaya katuro Allah Ta'ala na aya kesabutatan si na apiyaking sukan dukatan na piyaking bayan rakatan Allah Ta'ala bilang tanong yang sa oras sa indukatan. Waja'alna ayatan nahari mubsirah na biyan niya may ayat tanda ko kapipita na so kaliwanag yun. Ayat pa kaisi. Ino to kaliwanag gawa. Litabtahu fadlan min rabbikum. Aniwati ko Allah Ta'ala mambubalog so riski at kungkupan na. Ay sabutin siya, naya ka pangawiyagan natin na dulong. Na ba ay kapangawiyagan na kanggilma? Naubag itong manikuwag ka. Na naayag ko din na may asubukan na sukab na ruginawa. Adang kong bagan agiyang puto kapakadugan yan na pipururun Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sumpatan Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong puto katiruin. وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ Ani wakikatu kawiyati Allah Ta'ala agyan utwa mga bilangan kung mga ragu. Inuay, ako ni papadalog siya Allah. Ang tanong kato kawiyati utwa mga bilangan ragu.
Na tafsir yakini Ibn Kathir natigian walita'lamu 'adad al-ayyami wal juma' wasyuhur wal a'wam an katu kawiyaki suka peseged bilangan mga gawi naguso mga Jumaat naguso mga ulan-ulan nagumbang aguso mga rabu ayamana namiya kalala aaya papadalam si Allah Ta'ala sagyang kaya kapunggal bakatano sagyang kaya pilimbarang simba na kailangan namiya tud sagyang kaya mga orasyon o dirun miya tud na api yang gelebek kapan na diterima ano ay baratnya lupa ma misung ba yung tanong sa Jumat piyang mo tabo ang tanong pa nakagi ano manaad diterima ano kailangan nasi ko gawin saka mau tumamu ang bagay tanong sa zakat na miyatod si ko ulan-ulan yan akit tumugibon arago Aya pinapipikiran tanong na aya kabugay sa zakat ng Muharram. Al-Muharram. Nakabagay ni ulan-ulan nakabugay sa zakat. Amen, nagkabuatan, no? Kunisigadan tanong na yan para malupkukuan sa pamikiran tanong. Tumatanud ka. Inisumpat Allah Ta'ala sa kiyang kaya katuloy. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. La mulang wandulati Allah Ta'ala unganin na piyaya gami sa pitipalasan at igwag. Gireno sa rumalo sa gaya pitipalasan na apia giyang kutwa ito nga niyan warna niyan na piya kipayag kung mga lukstan igira inusar aging kaya pitipalasan. Kaya mamu inusar Allah Ta'ala taman ito na bunda bisa riging uta basa mga luksa pitipalasan na basa Arab ito na dirang budong magalas tafsila pitipalasan. Napiyaya Allah Ta'ala sa ayat karina na sumanga haram na piyaya Allah, sumanga halal na piyaya Allah, suka pakai na piyaya Allah, nabigantan Allah Ta'ala sa baya-baya. Kung kapunggan bagatan sa giyang kai akia payagaw no Allah Subhanahu wa Ta'ala na ini sumpatun mo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agia piyaya Allah dan nakisatan dan penabutan mabdur wa dia kena katawan tapi ayah gaya Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan dinipun ko kay toya ay barat na sulubitan sa toilet na pitero panuwaga matan so mga debebiatan ro na tama na sigo kalaya na piyaya gaya Allah Subhanahu wa Ta'ala oriyan yan na inisumpat Allah Ta'ala sa giyang kaya katiroyan wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuq. Oriyan niya natin Allah Ta'ala, lalang ng mga manusia na ini betadawi sa giyang kaya tanguyan. Kaya kikulong kong rakatan ng Allah Ta'ala, agiyang kai apesuratan na siya kung mga kitabutan. Ayaw ka diri suya, kung manisa kataro katanong na upang makapagkasayan sa kuitan mo sa ibarata. Nagyang kaya mga tango-tango si inaad na mga sigirun upang makapagkakuatan sa maraya gayba. Nagyang kutwa sili wa nukhriju lahu yawmal qiyamah na makaliw to wallahu ta'ala. Pagkagumang si nang bali na Allah Subhanahu wa Ta'ala pangitaban na imbagay ko umanisa agiyang ko kamiyang galabakiran alam mo lang wana dito di masurug na pakisurat sa giyang kaya tatagun sa giyang kaya mga tango-tango ang pangitaban. Natatagun siya, masagi nga tangutan. Di ka din natika. O babalik na so malaikat tapos surat nun. Natika o babalik na maribatapan. Di, basta makang galabok ka na, automatic din nagkisurat siya. Ayang kekuatan wa ibaratan na giyang kutuwa, makasurat ka sa giyang kuta computer, na dirisog na pagsib niya. Saya din sa kisurat ko na pagsib. Na makaumatan sa along na mauri wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura bagay ko Allah Ta'ala yung kitab kakayatan kakapirya o kibarat tanu sa mabubuhay barat na datar nagyang kaya kitab yung bagay ka pero Allah Ta'ala iqra kitabak
Batian kad naging kaya kitab kati ko. Kuki batiar ka pa. Tsaka panipo ka batian. Melagi dumataw ka sa Arabi ganta ka din. Ito ka suwa karunong matiya sa Arabi. Akadiya ayat ng batian ka na sumiso surat o pangitaban ka. Na di pa to. O tao ami surat. Tabon yan di ka batia. Sini surat yan. Na sumimbal. Sabihan ko to kitab. Abtatagunin sabihan kaya tanguyan. Na kabatia yan. Napia di pa namataw sa Arab. Na kabatia yan. Dito ka giyud di Europa. O tao aso sumirat na katawanin sibsubatia. Na kabatia ka din. Ay amargano. Nakamay kang batian ka. Mailain ka. Inaliw Allah Ta'ala sa suratul Kahf. وَوُضِيَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. Mailain ka nagati ko Allah agyang ko kami babaradusa. Pupunutul na Allah Ta'ala si Rasulullah. Mailain ka nagati ko Allah Ta'ala agyang ko kami babaradusa. Amay kay bagay kiran sa kitabiran. Apo kibati kiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mushfiqina mimma fi, ang talansiran sa kalat, akatawan nilang sumapapadalap sa diyang kutabi-tabiran, kakatiya, akatawan nilang supindulabukiran sa diyang kayo. Ang talansiran, malaksiran, makagdamsiran sa kalat, ayak na turuniran, wayakuluna ya wailatana, turunag yung kuta mga tao, paminta di dalurumpan, na turuniran, amay kakuha nira naging utak kitabiran, wayakuluna ya wailatana, turuniran natin ko Allah, niya binasatan wati, niya binasatan, inusira na ako binasa, turuniran, mali hadal kitabi la yuqadiru saghiratan wala kabira, anto nariya klasya kitab, dunia ini bagagian kumay tumala at inggil bagatan illa ahsaha inong tana ini ditalinia. Apa sisilit ka sa giyan ko ta kwarto man minggulaw la ka sa marata. Nakilay ka kumli na kaya kita pang minta di ko sira. Kilay ra. Anto na riya kita. Dun na may tumala ani ang galbagata. Galbag inong tana ini ditalinian. Ano nga mga pihira? Imbugay kaya? Ang ilay nga pa. Ay mabturuan namin ang kapya. Tanong, tunay niya kita. Dahil na ba niya nung inibagap? Langon rin misusukan. Mihididitali ito. Nagyaya, kailangan rakatan. Agyang ko tatigagyan ko to alim tanong, galabakang tanwaki. Agyang kaya kamapiyaan tanong, katatagutan sa giyang kaya dunia, puta bulabo sa giyang kaya, kaya pa kasulit, agyang kaya bugurag. Ay margin saya, napunggidaw tayo, kailangan dan katikayan so kapasagid umasa. Kita po nga tawa no, adna matong siya, di niya nga tawa kung bugurag. Dapat tan pakasigurado tan mapalaya tan katawan naging kay bugura guliman to. O pa makahiro tan mauay. Kapira iman to. Kapira. Ikadua pulau isa kung Muharram. Ito na irago niya. Na niya kasibat. Madagla niya kasinga. Na signal to. Signal sa katawan niya. Betap tiroba signal sa niya katawan. Signal sa katawan niya. 44. Kenapa 2022? 44. Kailangan memorize tanwa yan. Giyang ko tuwa hijraw. Ano to ini pa nagipo? Ino tanwa yan. Ipigisip pa siya sa ginawa tanong, ako tanong sa zaka, nasaan kipantag? Kenapa po ilo ka, sipo January, kaya ka pigitong tanong ko, kaputan mo sa zaka, nasi sa giyang ko taulan-ulan, Arab. Ano yung palagi po? So English, nakatawan tanong. Ini palagi po, pinibuhat ang Isa. Allahu Akbar. Nasuro ka tanong ng mga Muslim, pwede tanong ito katawan, ako itong mga Christian. Suro ka tanong ng mga Muslim, kailan?
So kaya lipat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Madina, maka pupuon sa Makkah. Jazakallahu khair. Sama na yan na inindurutan ibais. Giyang kayo sa hijriya na si ini pa nagipon. Ipon sa giyang kutuwa kaya sung Nabi sa Madina, maka sisalinggan at sa Makkah na ron ini pa nagipon na giyang kaya kalendar o mga Muslim. Iti ron ini pa nagipon. Namanya nakita kawantan, ron ini pa nagipon. Antaw nun, imiya nag-ipon sa giyang kay Muharram. Kagunin, ada po na mga Muharram, Safar na disarrange. Kung maminibigay pa na kay siguro, ang kabisto yung manisa, katawan tanong. Siya ya ini pa nag-ipon kumasaw Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Sabab sa giyang kutuwa sa Umar radiyallahu anhu, na sisagyan ko tuwa kambutadian sa kapanagipunin kumbal sa kalendar na sisagyan ko tuwa kaya pakapasad na haji umina na haji na sabab sagyan ko tuwa kadudu kawikiran na ayat mana sumbi na ulan-ulan Muharram sumbi sa ulan-ulan na para lagi dubag-ukman panibag dudugawan siran na ronyan ini pa nagikuon na ayad na baluin badun pagampaga na ulan-ulan kalendar ay hijri ng Muharram agitiga pa katundutulugin na si imya nagikuon sa giyang kaya Muharram na so sabad kung mga maranaw pangminta aditan ron na ayak katawin niya nun na ayak kabugay sa zaka na Muharram giga sulditan sa giyang kaya tapik tano akabigay sa zaka. Naknaba aya kabigay sa zaka na andada katumgirun aragu. Andad ni katumgirun aragu ni asarabun rakaso tamok na aya kapapantagan na Dzulhajj udina Dzulqa'dah napakabugay ka sa zaka si ito Dzulhajj udina Dzulqa'dah. Iga ba kaya isip ka ko Muharram? Aya buwa ka kapakay niyan. Tanong mo ya. Kenapa ya butin bisa na so pipikir niya na niya patutong nagsudiga kaso mamuso mababaya tumanggap sa zaka na tatanpigay. Suwaki, so kakapakay niyan, aya ba rin nakakambugay ka sa zaka? Aya po tagal na Muharram. Kasabab po kapakalilibiyag kaya ulan-ulan. Aya kapakalilibiyag na biyag ulan-ulan. Asyan day wallahu ta'ala ako ginawa niya. Ulan-ulan wallahu ta'ala. Syahrullahil Muharram. Na upama karong kau ni puntag ka kaya makalilbiya agyang kaya ulan-ulan na kakapakay niya na uding ka katawi so kaya tumugir ka aragun ko tamok ka na kapakay ang kabuli na rong kau ni ipantag kaganero na kadua kakapakay niya upama kambugay ka sa zaka na aya kambugay ka sa zaka na sipo Safar o di na Rabiul Awwal na kadiyay man to nakapapantagan ng Muharram na adil na amala makakikinanglan sa diyang kutwa zakat ka nakapagagamitan kay man to na ipantag ka sa diyang kay Muharram. Uwi na di ka pa kaya pakalapasan ibarat to yung kapumbugay nga sa zakat ibarat kapumbugay nga sa zakat na Muharram ibarat adi ka pa kaya mugay ka sa zakat si Safar lepas na kau di ay buka kepak ini na gamitan ka na kung gamitan ka singay puntag sa diyang kayo lanulan na makalabit na kepak iti ka kepak ini yan magay ka sa zaka sa diyang kaya ulanulan ay apa guys ang taa imbagan sa zaka amin napilabuntan ng umay so kita kabigay sa zaka huwag na orastan no paminta raw tong tanong. Antaw mo nimbugan sa zaka.
Na sumanga lubs tanu nakalala mana. Kudu kita no kira panaya agian kuto ko nawalwasi. Na antagian kaya walwasini. Apitero Allah Subhanahu wa taala ayatan bugan sa zakat. Ubaban niya pangiraw ka, ako daw panaya, kaya patutan sambugan sa zakat, adi ko misukod. Napagangkin na ka, sudingkar. Dia kikipang ay, ubang apagangkin na, nabangkar. Na, itero Allah Subhanahu wa ta'ala, ayam bugan sa zakat, nagyang kaya tigo mga lukstano, awalwasin. Antasira na. Itero Allah ta'ala sa surat At-Tawbah. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل ولقطوات. Paganairo na tibo Allah Ta'ala na al-fuqara, di mo sa zakat. Ubri. Ang tanay mo sa fuqara. Iraw ka na, pangiraw ka ubri ako manari. Tukokit mga sakasan digo. Karnin tayo, di ka muli ang ubri. Bari kaya lubog. Pamaginog nga man naging iya ubri, ukiraw na tumanggap. Ayaw ko na ubri at igumang ulama. Kapapatutan sambugan sa diyang kaya zakat, nagyang kutuwa al-faqir ma lam yakun ladayhi min al-mal ma yasuddu hajatahu wa hajata man ya'ulu min ta'amin wa syarabin wa malbasin wa maskan. Ayakiya kubri. Kailangan ko na kaya sumagusumugay sa zakat. Katawan niya, kabubod na adna partner ka, kaya hindi ka may pendiri-diri. Hingga keraw, at inasunsakat ka sa nalinilipan na kamam. At idol ka, at ka tayo sunsakatan. Na amay ka, aya ka kito kawin yan, sa diyang ko tayo nibigay mo na zaka, na kaya pipiyan ko bangalayan, ada masakso kaya pakabigay na sa zaka. Paganayon na pobri, antagyan na pobri. Giyang ko tuwataw, ada aban yan tamo, ada akisul biyang kuwawida kaliya. Da akisulubyan ko ay da kaya. Sakari, pagarip. Miya kapira ka makapagawida. Miya sulubog. Naba ka pobre. Giyay fakir. Ikadua na al-miskin. Anto na diyan kaya miskin. Isa ini tarif ng mga ulama na diyan ko tuwa miskin na ayabu o kuguganyan sa diyan ko tawida kalian na diyan ko tasabugyo. O makakikinang lang sa duga, tos na ayabuwa kugugan yan, apa na marian, mapakamuayan yan na mamagatos. Hindi ko dapat padugatos. Giye miskin. Niya kadak-dak lang. Kiri na karusya, di mga yung malay pira na, miskin ako manan. Keraw ka, tarimaan ka, abaling ka Allah gutala, ayabuwa kugugan ka, amasulap, kuwawidakan ka, nasusabagyo. Ya kang gede mak, dah miskin ni man. Ya kang gede mak, dah miskin. Nah siap ini Abu Bakar Al-Jazairi. Nah suatu dia semiskin Abu yang kaya fukara. Nah melagidanan. Ayah buang bidaniran aduh. Nah yang kaya miskin, yang kaya betul na miskin. Nah soawida kalian na ayah kegegan yanun nahak. Nah yang kutua publik. Nah ada nak makasulukan yang kawida kalian. Na upama kasumbugay sa zakat na mala. Pama kagati mo agiyang kaya pagkakuwatan mo zakat o mga alar katanita mo. Na aya patok na agiyang kutuwa mga pobre mamuk ng bugan sa zakat sa diyang kaan agiyang utay bugay ron na mipugintaw niyang kusulbong sarap. Aya kaya kabayaw Islam na da ang makapagawida ka. Ikatalo. Al-amiluna alaiha. Giyang kutu agumagalabak sa giyang kutu kapuni mo ako zakat. Ana kargna ya. Dinify no mga ulama giyang kaya amil na giyang kutu tao kinuwaan yan ginawa niyan sa galabak kasi niyan piyon ko kapupuni mo sa giyang kaya tamo az-zakat o mga kawas.
naginan ika pakai bugan si ko zakat. Api apan malaitan mo kunakagiya ay bubinggal bukian nakapanin mo sa diyang kaya zakat o mga padiyan na malaitan mo nakapakaya mini ito nga buganong sa zakat. Buganong sa ipantagiyan kakagiya as kanya ni pupuli mo sa diyang kaya zakat o mga malaitan mo. Na aya din kayo na diyang kutuwa, mga tawag, amilun diyang kutuwa, gumagalabag sa iyong zaka, na diyang kutuwa, kinuha niya na galabag yan mabuwag yan kay, akapunin mo sa iyong kay zaka. Dapat ka, napagang kiniman ko pa na sa amilun na alay. Itimo-timo kami ibarat, tabi at talo na, pakaw kita niyo kami sa tamoki. Ang mapasad, napuguro ang atika amila ko na, Tagi ni bisa bubali na ko to part-time ka. Nakanago, ikaw mo padagakagiya, babali na ka part-time ako. Kanabang ka ro pero sugal mo ka. Amiya ka dak-dak lay. Pagangkin niya na senior kami pa ko kita. Pipikir niya na ano mo makako. Agi mo to na part-time niya mo. Pagangkin niya. Amiya ka dak-dak lay. Ang ninta di tanurong ko. Ikapat, al-mu'allafatu qulubuhum. Yang ko tapleman agyang ko tapuso yan. Si ko ago. Agyang kaya kaplema sa agyang kaya puso, dataro pa maagyang ko to atongan ayo na malubay agyang ko to para tiyaya nambugan sa zaka kaan makabagruso para tiya. Na ina pa di sa mga ulama agyang ko to ape di Muslim. Anin magdam akapya o agama. Nambugan sa giyang kutuwa zakat. Mugan sa zakat. Anyan matarima amata-mata na mapyaso agama na uba kaliwa naging supuso yan na makasulid pa na siya ko agama. Bila man supuso yan. Ay mana na malagid siya sa Muslim, magusudi Muslim. Abas taad na matatago sa giyang kutuwa puso yan, pangimbunar yan sa ikuagama na kailangan ang bugang panroo sa iyong utazaka o mga misisadga kaan makabagriso paraten yan upang makaanda nga Muslim ang katabi sa paraten upang makakanaba pa ng Muslim. Agi ang bugan sa zaka. Yan ang ipinutuniran sa problema na iyong kutwa puso niya. Ikalima, ar-riqab. Yang utabisaya na ayagod no kitiyan na so zakat o mga layta mo na ipumasasagyan mo tabisaya. So zakat ka na ipumasasagyan mo to bisaya na mapamasangan ang giro kami bulikad na mapiata. Yuti yung kitiyan. Kanabagi mo tabisaya na ayang ka din mabugan sa zakat. Kapumasaan nagyang ko tabisaya na ay pumasaw nagyang ko tuwa tamo ka zaka o mga aleta mo na pumulin sa kanyan amapian. Aripa. Al-ghari mo. Sukipa ka utang. Kapakay panabugan sa zaka. Ay syarap na makaw utang sa kanaba laysa fi ma'siyatillah. Miyakap nimbolo ya miyakam bayadan na kanabubudan ay siya ba panon na kapmasya si ko. Amay kami puno ka utang, ibar. Paminta di tanong ko. Miya puno ka utang, nang iro ka mamubugi ako nero, nga makababayadan ako. Ay bisa niya pa kabayadan na, na 5-6, busa ka tustan, ikaw ba? Pakumugi. Ay pipikirin sayang bukan sa zaka. Nagyang ko to mga tawa niya kapagutang, niya kambayadan, na kanaba, ay kaya pa kambayadan yan, na pantag sa giyang ko to kadustaan si ko. Amay kaya pa kambayadan na, na 5-6. Di nga kagagamayad. Kaumansaw na mutu. Niya kala, di kami kambayadan ako. Buminiraw ka kay mga bagyaw nga sa zakat kanan, kaya patutan ako ron, ka-algorimin. Kanaba ko nakita, di nga pagangkin. Kaaya bu kepakeanun nagyang kuta miya kam pagutang miya kam bayadan sa pantag sa kanaba kapmaasya. Nanto na yuki. Anto na yuki. Ay barat yan na sudah tu tanu si ipa upama sudah tu na ad na po sa din asimok
na ay di puhukitaan na tamu. Nagyang kutwa dato na miya sa kanya ni mimbolawag sa giyang kutwa tamu kay ni bagay niyan na miya kambayadan siya kito na piya malay tamu. O kaya pa kambayadan niyan sa ini pasad sa giyang kutwa. Simukot na kaya patutan ang bayadan agiyang kutwa kaya pa kapagutang niya. Asi imbayad sa giyang kaya tamu kung mga laytang. Sama na to. Naapi ang malaytam, anta ka di malaytam, na kaya pa kambayadan yan, na kanaba, kapmasi ako Allah, na kaya patutan. Sama na yan, namalutan, doon na pagkagda maginutan. Ando ko doon na matataman sa giyang kaya na matima na miyali. Mapada ko rin mga din. Ako ka sa zaga, panakadang lapugan kanya, na bubalintan mo ka sa dugo. Kirang yung tamalaytam mo ko, ay wana malo, mga tamam na sisingan na kapnigira mo harama kataw na kaya kapmugin sa zaka na mo harama na mga tamam na sisingan na mapipiyatan mo apipigyan na kanganin mo katugini napugagin na ka di ko mudagin yung mugin yung zaka ibarato siya alim na mo haram na inakapmugin na makatitik sa ko na pumusta ka no sa naudanin mo pansin na mo harama kayaman to napugagin na ka apu ka sa zaka di ko siya kapapatuta na fi sabilillah. Ikapito agyan kutwa fi sabilillah. Na isa ating mga ulama apipikirin sa naging kutod na di makibrang sa lalan sa ikaw. Napadung mga ulama agyan kaya fi sabilillah na padung kung panagyan kutwa mga galabo ka makapantag po agama detaro kap madrasa detaro agyan kaya kap masjid na amay makakikinang lansiran nambugan siran sa zakat. Kaya mapad siran fi sabilillah. Ikawan, nagyang kota ibnu sabil. Nagyang kota miya kalang sa lala. Ay mana na ipakabaling kudar pa yan. Ada pira. Itu mana? Ay iran abko sa gadan mana. Anamiya katindig rubutan siya. Ngaling ako sa pindanan ada dito. Nagyang kaya pa kakinanglan yan, nasa kanya ni pumbutuan sa Ibnu Sabil. Ipo kabaling sa giyang utadar pa yan kami. Kailangan, na kaya patutan kumbagan sa zakat. Kaya patutan kumbagan sa zakat. Na, ayaw paginungkan saya. Ayaw paginungkan. Peter yakin ni Abu Bakar al-Jazair. Iginalaw dafa al-Muslimu zakata malihi li'ay sanafin min al-asnafi samaniya ajza dhalik. Amay kung kagiyang kuta Muslim na migay sa zakat na api andun inibigay sa giyang kaiya miya aloy awalo na miya sah. Mula sa nuno, Allah. Ghayra annahu inumtatiyan yambagi ay yuqaddim al-ahamma wal-akthar haja. O gaya tingin inumta na aya kailangan na aya pagunaan yan na diyan po tayo importante ang mala akapakakailangan yan nagkikipagunaan. Sagyang kayo waluwa na antaw nun makakikinang lang din na aya ko na mapia na aya pagunaan. Giya. Kadua. Di ko nagkapakay abagan sa zakat, di kapakai. Abagan sa zakat, ila man tajibu ala al-muslimin nafaqatuhum. Di pun kapakai abagan sa zakat, yang kutua tau maapad uding gading gustuan. Ay mana, udi, na mabubaling mereka. Adi gading gustuan, na sokya bali ini adi gading gustuan, adi kapakai abang abigisa zakat. Aya pa di saya na suina, sumangaloks, sumangawata, piya panikabubo iyan, apo salib, apo sa siko, apo sa benung, bubano pa na apo sa benung, nana di ka pa kaya bang kabugi sa zakat, kampeduto kung bawatan ka, wa insafan, piya panikapakabubo iyan, gina ni di ka pa kaya bugan sa zakat. So kung sukan bagay sa zakat, kata nakam isaw na. Kapag ko nabugan sa zakat yang kutua Muslim,
Agyang kutua zakat yan na niya din bagay sa agyang kutua imam. Ay pipikirin siya imam na dato. Walau kana jaira. Api akong baradusa. Basta dato. Ay mana, nawana datutan ibarat, unutunutan tan. Api akong piletan ron na baradusa. Nakipakay ko na bagay sa zakat. To, anto na hikmaro, ilong sa zakat. Kagi uba kalok-kalok, nagyang kota kabubalin niya, naging baradusa na ano makalabati. Ay manarya kalilig na yakap kibusaw tao na igira pitumana. Ira pitumana na hindi ka pa kang baradusa. Pau pa mamanari ka yung kaya masata no kapag gintaw tan no mani malarakatan ita no nakumbugay sa zakat. Nakadeso pakay to so kadustaan tan sa giyang kaya darpatan. Pamakas sa giyang kaya darpatan. Anto na masusugugtan wa dusa. Kakuha sa 5-6. Napupukakuha sa 5-6. So, tama ka yung bigyaman. Katawan niya tinutuwa marata. Nakagiya ada aba niyang paganta pa. Nanda yung kisunito. Nakisundito kung mga pagarin niya naan. Akakaya niya kung kapagintaw niya sa giyang kaya niya. Ano nga man pikira ka kasakitag yung tayo naluyag yung kayalimtan? Adi ka pa kayo, baka tiro. Ad na pagaring ka, siringan na kapakuro. Upa makapag-isi yung mga tawaya. Ino kanwari, Q6, ibarat. Ya Allah nang itu man. Badari ang mga kawasakan. Ya Allah na adi. Antara si Alim Hanim. Anak kisun si Alim. Lagi ya, di siya di kapag usiya man sa geng kaya zaka kakibulong aya. Sa ayaan tapong nagyang kuto maslahatul amma. Geng kuto kapakapiya o kapugintawa geng kuto kadandan o community o pamakagyang kaya darpatan. An mada agyang kuto kapakandadama o mga pagaritan ng mga Muslim. Piterok niya kini Abu Bakar. Sama na Abu Bakar ali tanong nasumbugan sa zakat. Agusto paginungkan. Datano pun sama niya makalabu ko guru sa giyang kaya kabugay sa zakat. Nakatabgo ilang oras na. Di ko nakapakaya bigya kini Abu Bakar al-Jazairi. Agyang ko tuwa zakat ka na ubang ka transparency ko padadarpa. Ikaw ayaman, si kay berate upama sa geng darpatan, reversay. Di ka pakay, abatig ka, ambugay ka sa zakan, at di ka ibagay akan rusa minden. Huwakin ibag. Ay nung to di ka pakay. Nakagiyagyan ko to, kagiraw Nabi sallallahu alaihi wasallam, akwa ang kagiyang ko to, zaka umanga kawasakiran, na sipakan luda si sadyang koto mga publikiran. Na ayam ito turuto. Nagyang koto akakuha sadyang koto tamo. Azaka o mga kawasa na sibu imbugay sadyang koto mga publikiran ami pagpuday. Okay na ano, okay? At no, okay. Ako bakay ay transfer. Rongay bugay sa Mindanao. Anto na isarat. Amay ko na tigiyaki ni Abu Bakar al-Jazairi ada pubri siko derpa. Amay kada pubri ron na kabakay. Ati ano nga bugan? Nawat na ibarata pubri siya na di ka pa kayo mga transfer ko. O pa makada nakabakay ay papa ijigas karo pa makajigas o sa Mindanao. O diya tigin na yakakabakay niya. Naamay kagyang kuto kapakakikinanglan na diyang kuto isa adar pa akatawan ka. Naaya kapakakikinanglan yan na asad. Tunga na mitataralo.
mampay penutua mapakaya rungkon ibegay. Nah kepakaya tiga kini Abu Bakar, so zaka agyang kuta isa darpa naru ibegay sa agyang kutua isa darpa. Ikapito. Nakadagdag lang na. Pitero yan saya. Agi mapya tiknut tanway. Tigi naman lahu daynun ala faqirin fa arada ay yaj'alahu min zakati. Ay mana na adna makautang ra kubri. Gayong tama kautang ra namiya umasok ang mga sa zakat, nagyang utuwa makautang ra ka, nakapa kaya gyang utang-utangin ra ka na yang abaluin na zakat. Tanong na pamana makautang ako ibarat kayali. Makautang ako kayali. Nakapa kayo pama asutang akong kayali, nakagiya amiya umaambugay sa zakat siyalim na tiginayakan din baluin na zakat akan sa utang kara. Kapakay. Aya sarat, ano man buong mga sarat? Ang nabuandid ni ko na tika ako. Aya kakapakay niyan na giyang kutuwa kaya pamang niyang kaunsang bayadan kaniyan na di kanyang kebayadan kaya to kawan niya na sukatan ka na di ben nagkakabayad mampanutwa tika aya din azakatak na ginanautang karak. Kukeo ma o kambugay nga sa zakat. Namiya pa. Amay ka iinaman niya mo ang kanyang kabayadi na di ka pa. Di ka pa. Aya, kadiriswe. Giyang utay iinaman niya mo ang kabayadi ko. Barato pa ma. Ano ko no kay guru sa kay baratak na adidip mga na baka mo marangit. Barato pa ma. Na anautang akong gyali na kagya iinaman niyan kabayadan na kan at kinabugan na kan sa zakat na anak ko niyan bukabayad na di ko pa ka to tunay sabaw nakagya ba kung badin piya kay nang sumiyagod ra ka nagyang kaya pera ka kami ako zakat oren yan nami kaya kapatan na badin na sumiyagod sa lima ko na imbayad kan rakab. Bawa kung adong piyakay na. Iti din ang kakapakay. Tiga kay ini Abu Bakar al-Jazair. Yang kaya Abu Husaytan wa kitab. Na siya kay ini na miya ka siya upulo Abu Pito. Miya pagidadiyan. Ay kaya patay niyan din na si Sagyang kaya bagwa masa asi ko August 15, 2018. Na ayan yang kaya patay. Nagiging kaya pembatian tanwa kita. Bubu mana guru kaya patay Abu Bakar al-Jazair. Na ay din kami akasyo pulau pito ragu. Na di kong panagkapakay so kabagay sa zaka inunta nakapniyatan niya. Di kong kapakay so kabagay sa zaka inunta nakapniyatan niya. Aya kadiri sunian nambagaytan sa zakat na piniyatan nakaagiti zakat o tamok. Kau din ka kapniyat agiti zakat o tamok ka na aya kibituro na sadaka. Basta da nga kapniyat. Aya kinwada liliyakin ni Abu Bakar, nagigi mutakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Aya ambalasan sa diyang ko talamu anu gulubok nasukya kaya piniyatan. Pangninta kaya sagutan tanot. Kung naguri ka mugitan mo sa mga pakaiso. Di ka taros na ka 11:30 na kuwan pagbagan tanong ka di na. Okay. Suldan tanong agyang kaya kabagay sa zaka o bubud pipikir na ka nabawari malayta mo. Na tika mamudi ka magay sa zaka. Sad nag-isa di magay sa zaka amiya patotam makabagay sa zaka. Gitinudan tanong, kakana baaya bumugay sa zaka nagyang utamay ilay tanong amalay tamo. At na tama na yan, naugupon mirampay ron so tamok ka, na wajib ito na makabagay ka sa zaka, andun ni ka pa kanin sabi. Na udi ka magay sa zaka,
Nagyang kutuwa tamo ka napakapelangga-langga na si kuapoy kunara ka jahannam na amay ka lumangga-langga si kusuld umiya ka 5 gatos rati. So tamo, apian ni mo ada ni ukway sa zaka na 20 minute na tamiya na yan. Sagyang kuta ka pa ka umasa ko depan mo. Marguno na yan. Di ka pa kaya batan waya di ibagay sa zakatan. Miya kaysa na sa Umar. Nasukya pati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natigo Umar si ko Abu Bakar, hay Abu Bakar, ayaw tumimbaloy ada tu sa Abu Bakar. Tigi na hay Abu Bakar. So Nabi sallallahu alaihi wasallam agigyan ko takya patay Nabi na madakal ami murtad. Miya wabuku Islam. Na sisa diyang kutuwa kilayaw ni Umar adan mga tao adibumbagay sa zaka. Kagi miya tayo sa Rasulullah apong baganiran sa roy ranong po kaw kita sa zaka. Tigo Umar at tinginahay Abu Bakar. Ay gida ka. Makipumbunuay ka sa diyang kaya mga tao. Adiran yung bagay sa zakatiran. Aso Nabi at Umar napitiro yan amaki peti daw ako ko tao. Makipeti daw ako ko mga tao. Ini sura ka na makipeti daw ako si ko mga tao. Taman sama misabutiran sula ilaha illallah. Mi pamayan bugiran su sambayang mi bagayran su zaka. Na ame kang galbuk nirananan na miya sibsiran rakan gyal ko to mga tamukiran na kanabakiran ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ay gida karyati Umar hay Abu Bakar pagi siran na ayabu miya lebat sagyang kaya masairan ni manto agidiran kambagay sa zaka ugay na mga Muslim sirang kapsubut siran di sirang pendimanan bayang makipagtidawa kiran Antonay Peter Abu Bakar tigina wallahi law mana'uni anaqa aw inaka isa kaya liya mutakatiro Abu Bakar na iqala ibetit na tigin sa kapuro Allah kaupama ka aran na kuira na diran rakan ibagay su zaka asiran na ikumbagay ran na puman su zaka tiran si sagyang kuto kabibiyang kuno Nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alaiha na makipumbunuh ay ako kiran din natigo Abu Bakar radhiyallahu anhu ayaman kadiri sudi. Nah, sadin sa mga tao din bagay sa zaka o kay po so Nabi sallallahu alaihi wasallam na makipumbunuh yung sa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ay mana na dito pa kay ubaditan ng bagay sa zaka. Na aya petimbangan ako ang tanu sa zaka na paganayron na al-dhahab wal fidda. Bulawan Abu Fidda Silver aya kau pakatang ku mga ulama akapo kanisab kun o bulawan na 85 ka gramo so mga istrikto ang mga ulama natigira nagyan ka na 85 ka gramo nagyanan so aya karats yan na 24 karats o pa makasubulawan na 24 karats na mirampay so gramian sa 85 na miya kanisab kakuan sa zakat. O ayak man karats yan na 22 karats na kailangan na tigiran na aya gramian karampayan na 91.7 gram. Kaya sa mga instruktor na, kaya betadiran sa giyang utakuan sa zaka abulawan, kailangan natigiran na giyang utamalinis. Amay, kagyang kuto abulawan na 21 karats, nagi kumakalilid kutan abulawan, 21 karats. Na ayaw ko nakapo kanisabihan na 97.1 gram, nagi taksiya. Ugid na ayaw kalilid ko mga ulama, na basta abulawan, aya kekalilid na katanusin na 21 karats na ugupan merampay sa giyang kutuwa
85 ka gramo na miya patot akuan ka sa zaka andin ni katinggirun arago. Na pirayar ga umulawan ni man to, 1 ka gram. Sobra 3,000. 3,000 wag umaga to sa 50. Iman to. Ha? Niya kala to, sama no to. Natay masang karuwagian ko to 85 kaayang gumawa niyan na 2 gato sa gupito pulo kapakit na kalalawan nakakatanan niya kalabis nasadan sa mga tao aso tamok yan na minirampay sa 2 gato sa gupito pulong gibo na andin ni katumugirun aragun na kakuanin din sa zakat. O ayakuwatan na fiddo. Ayakuwatan na fiddo. Na sumanga ulama na aya kailangan na tigiran na aya karats mabuag yung uta fidda na 99.9 karats. Tama mo ito guru na doon na mga karats mo silbiro. Na anda dan ikirampay niyan sa 595 gram na kukuan ka sa zakat. Na ugyo dito sa tanong na pirayar gay man tuwag yan kaya silbir. 1 gram silbir. Pirayar gay. Kaya ko gagawin na inila ano pirayar gay yan kaya silbir kung 1 ka gramo na 31.95. Arga agyang kutuwa silbir. Na tay masang kasagyang kutuwa na 595 kasa resulta niyan nagyuto ikakuhaan ka sa zakat. Na si mararani sa 20,000 na kakuhaan ka sa zakat. Waya kuita no na silbir. Kiyas. O bang hiro ka di ako bisari pa kabagay sa zakat. Pakabagay ka. Balasan tanong Allah Ta'ala. Huwag man kabayain at sumpatan tanong din na sumpatan tanong po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benda yang mafia. Sumpah ay sebeden namay nung makapasat ka no sumbo yang kagi paman nakati ang mga pagalitan no pakaw masiran namay kabatan no nibgay ang mga pangisin ada araw tiniran no lagi paman na mapiagi laya ka pumuso naging kaya guru na suwad na pakaisi yang beden namay ka makasumbo yang katano din na natin ka pakaya tilibag ka no kapara mamumala oras tano sa geng utwa kapsumbo balasang kan Allah sama da kala mapia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Sumbatan tadi. Sumbatan ini tulip mana ke ada naftani na sa tanya ta. Sumpatan tanong yung tadi tanong ipagusay. Ay mana, yung utak kaya ako tanong sa iyang butua kapwa kanisa bubulawan, aguso febdo, na sukatuk sa tanong, dataro mga orodo tiga, sa katanong mga padagan, na sa arga agyang kutua 80 aguli mabulawan mayang kakuo, o din agyang kutua 5 gato sa busyo pula gulima gram agyang uta silbir na sa arga iyan na uminirampay ron so tamok ka na kakuan ka sa zakat. Na uwayak mo ka na silbir na sa din sa mirampay so pirakyan sa 20,000. Na andin ni katumgirun aragon na kakuanin sa zakat. Na ayaw miniturwayan nasa manayan naknaboy subuso mga laytan mo ka api na bisari sa katan. Nakapakaya ay nakalilib siya, napakirampay sa 20 gibuso perake. Napakabagay sa zakat, nasa din sa kaya tumugiro na rabong na pagitong niya. Na upama kaya perak ka, na 20,000, na diba-dibaidang ka sa 40, na so resulta niya na sobrawa 600, nagiti kibagayin ka zakat. Allahu alam, beauty resulta niya. Dibaid na ka. Yung tatamok ka, na diba-diba nga sa 40 na sa resulta niyan, nag-yuto kibagayin ka zakat. Na saan tayo itoks, agyang kaya mga dagangantan. Agyang kaya mga dagangantan. So man, sumakapantag si iko, mga talibas o krakatan. Pwede tanod makuha, agyang utak ako sa zakat, iko mga pangayam, ka, agyang dagu, pangayam. Na datang agyang utak mga talibas o krakatan. Barat na di imragun sa ilaw. Di imragun sa kamay, so mga taga-gilupa, na anden ni kapragunan niyan sa giyang kuto amiragun niyan na kakuan niyan sa zakat. Umamu umirampay agiyang kuto amiragun niyan sa giyang kuto khamsa awsaq. Aya maana agiyang kuto khamsa awsaq na aya petiru na isa ka awsaq. Nagyan ko tayo sa kausak na situna da'a. Ay maana na 60 ka gantang. Ay betun sa Ay betun sa aron ikumpir na susa on Nabi sallallahu alaihi wasallam. So gantang Nabi. Na aya gantang Nabi na pat akop. Pat ka akop. Ay barat yan no paman adetaray. Pat ka akop. Na kaya Nabi, so mga miyangaw na mga alataw.
Naugi kaya dataragi nga ako pa kan. Na benda api lima ka ako penadamay sa karibras. Na di ke pa kayo bagi ko angka tax. Na giang ko ta kaya betunian gentang nabi na aya isa ka gentang rakatanusi na aya kalilid na 2 ka kilo agu midi. 2 ka kilo agu midi. Na giang ko tuwa 2 ka kilo agu midi. Na day mas nakasaman uto sa 60. Day mas nakauto sa 60 lagi ang utuwa 2 ka kilo gumidi. Na matay mas kasa 60 175 na due to iti mas sa 5 na kapman na umiram payron na gina ni pumbetuan sa kamsa aw sapa umiya karagung kami ni rampay ron nagkakuan ka sa zakat. O pa makapagito nga tanong, ibarat, o pera ka kilo ausak, pera ka kilo na aya kalilid na so mga luks tanong na aya kapagwiran sa zaka na umani sa pulo kasako na si kasapulo na era ni bagaya zaka. Gina ni rakiran. Kaya ko kuha nira nagyang kutuwa andem ni kirampay niyan sa gyang kutuwa kam sa ausak umani isaro ka ausak umani isaro ka ausak na 60 ka gentang 60 ka gentang nagyang ta 60 ka gentang na time sang ka sa 5 ka sa di sa gentang yan nagyuti niya kanisab na umakapragong ka nakakuan ka sa zakat. Na so mga lukstan na kapitiran na umani sa pulo ka sako na suy ka sa pulo na ibugayran as zakat. Anto na yung gulula ko masairan. Iti petiro na so umiyaw ta kanuron na ayad na kalilid na ad na mga taliyungiran. Ayad na kalilid awalay o mga lukstan na natagawalay niya. Ino to nakagi pupunduan sa giyang kota pagkiraguniran. Katong nga na yamala sa pagkiraguniran. Napatili yung siran. Asa ka na rewta ka na eh. Pwede nga gikap kilan yung rak nakangudan ako na rewta ka. Natali yung mo ba pa na igiram ya karagun na puti mo onro. Na sa giyang kaya masatan amia kaya lipatan sulsa ka. At iyan na di pa napatun. Na kaya niyan badin. Nagyuti betiro na maratabo sa kapukaw kita tanuro na matangay pumbutuat yan. Iban yan kaya naging utazza ka, aging utameraguni. Marata kapukaw kita nakaging pura yan. At iwayudang ka ko isa zaka aging utatamu ka na iplan sa sagyang kaya buneng ka, agu sagyang kaya kapiapiakan ka, agu sagyang kaya likod ka, nadir ka penitiro, nagiyaman sa tama ka dan ka ko isa zaka, nataming ka, ay panibang apiakan subjetian ka. Ay dapat ka. Araw din na pumuli ya plansa. Masakit. Na, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko ito ni Aritan. Kakuha sa zaka. Na waya kuya tanong na subulawan. Na mirampay so tamok ka. Kudiyang ka aarga o 85 kagramo. Aya pirak yan. Waya kuya tanong na subulawan. Na 270,000 plus. Na sa din sa mini rampay so tamok yan sa 2 gato sa gupito 10,000 na kaya wajiban na po niyan sa zakat. Na uway ako tanong nagyang ko to silbir na so arga agyang ko to silbir ayagram yan na 5 gato sa gusiyaw pula gusiyaw na aya arga o silbir kagay na talawati aguisa agun 95 na di mas nakasagyang ko to 95 gram na pala labi sa ko kumaduga to 20,000 na ugiti ko ang ka-tax na umanisa na minirampay so tamok yan sa sobrapan 20,000 na pagkakuwatan sa zaka na aya maana niya mga urip na Allah na ulan-ulan ni mantuwa muharram aya ke kalilid na saya pumbagay sa zaka so mga pagaritan na kailangan rakatan mapagitong tanong so tamok tanong aya kaya mataan mga urip na Allah na kanabatan man ari mga liligot
Nabatan manari dimbagi sa zakah na aya mataan na aya maka arnon ilayan aknon kapag mari batako na aya ilayan aknon sa katawa manusia apagantang ko kapigilaya untunay saba aditano kapagabagay sa zakah na sakan na aya arangan aknon na buklutan magito kanabatan dimbagi sa zakah na kagi buklutan magito. Ibarat sa mga padagang rakatano na pumbukulan tano ba tano pag ito nga ako yung tano sa zaka na ay aswayan mo na di ka di kerangan na tika ini betadak niya sa 200,000 na nakinuha na ka sa zaka lagi ito bis na 300,000 agi ang kuta sulidian na udang kapag ito nga na adang pa na malalambar ka adang kapoy sa zaka na kailangan ama pag itong tano wari pagitong atan wag yang kaidap mo masuk di simbir na pagitong atan di pere penimbulitan na tedi tan wari mang pagitong nagyang erkuno agama kailangan nagi mangorep na Allah taala na began tanong sa oras so agama tanong agama Islam ate maganda na pagbangan sa ikadua na kapakaya sa tanong tama na panginintasi ko Allah taala kaya kuan tanong ya sandawan kailangan ra katanong ako. So mga tao ay nakalilid siya na minirampay so tamok yan sa 20,000. Naway ako tanong nagyang ko tadiyang ko silver pala tanong ko kabugay sa zaka balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala wa nas'alullah ay yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ano kasi